Mga ka-idol, ito nandito tayo sa Robinson Star Mills. Ngayon, mag-vlog tayo dahil darating dito si Bongbong Marcos and Sara Duterte. Kaya ngayon, papakita lang natin kung ano yung ganap dito sa Pampanga, na kung marami nga mag-a-attend dito sa unity team ng Pampanga na gagawin dito sa Pampanga, mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo. Nandito lang tayo, papasok muna tayo sa Robinson, Pampanga para makita natin kung ano yung gaganapin dito, na kung ano man yung mga pupunta dito, kung taga Pampanga man o taga ibang lugar, mga ka-idol. Kaya stay tuned lang kayo, i-vlog natin para makita natin kung ano yung mga ganap dito sa Pampanga na Grand Rally ng unity team na BBM Sara, mga ka-idol. Idol, nandito na tayo sa loob ng Robinson, Pampanga. Kaya pupunta lang tayo sa venue kung saan gaganapin yung Grand Rally ng BBM Sara Unity, mga ka-idol. Marami na mga nakapula na damit at saka mga damit na pang BBM, mga ka-idol. Kaya nandito tayo sa loob. Kaya ano yun lang natin, vlog natin para makita natin kung ilan yung mga pupunta dito sa Grand Rally ng BBM Sara, mga ka-idol. Ayan, marami ng tao. Kaya hindi natin alam kung saan tayo lulusot nito. Pero taga Pampanga tayo, pero alam natin kung saan yung venue. Hindi ko alam kung saan tayo pwedeng dumaan dito, mga ka-idol. Ayan, oh, may mga naka-t-shirt na pang BBM Sara. Tapos ito, may mga props pa, mga ka-idol, oh. Ayan, oh. May props pa. Taga saan kayo, mga ka-idol? O yan, Pampanga, mga ka-idol, San Fernando, Pampanga. Kaya yan, ano yun lang natin habang nandito tayo, kung ano yung mga ganap. Ayun, BBM, oh. Tapos ayan pa, mga ka-idol, oh, nakapula. Anongin lang natin, ma'am, taga saan po kayo, ma'am? Santa Maria, Mexico po. O yan, taga Santa Maria, Mexico. Pampanga po, ano, ma'am? O yan, taga Pampanga, mga ka-idol, ha. Yan, kitang-kita, ha. Yan. Tignan pa natin yung mga BBM supporters dito para makita natin kung talagang solid ang Pampanga dito sa ito, parang ano rin to, BBM. Boss, pwede magtanong, taga saan po kayo? San Simon po po. Ito, San Simon. Yan, ha. Solid BBM supporters po. Pampanga po yan, mga ka-idol. Ayan, oh. Ayan. Kaya ngayon, titignan pa natin. Habang nandito tayo, maya mag-start mga 1 o'clock PM. Kaya papakita lang natin ang mga tao dito na talagang supporters ni BBM. Kaya solid yung Pampanga na supporters ng BBM Sara Unity, mga ka-idol. Kaya yan, pagkita natin medyo marami ng tao, nagsikainan na yung mga nakapula. Color of the day, mga ka-idol, red. Kaya ito, magtatanong tayo dito kung supporter din ba ng mga BBM to, mga ka-idol. Tatanong lang tayo. Ito. Hello po, pwede po magtanong, supporters po ba kayo ni BBM Sara, mo? Taga saan po kayo? Mexico, Sindalan. Sa Sindalan. Yan, mga ka-idol, Sindalan, bali Pampanga po yan. Lahat ng supporters ni BBM dito, taga Pampanga po lahat. Kaya ito, napakarami, hindi pa nag-i-start, nandito pa lang tayo sa loob, kaya wala pa din sa venue. Kaya tatanungan pa natin kung sino yung taga Pampanga lahat dito. Kasi nung nakaraan, sabi yung kay Lenny Robredo na taga Pampanga daw, pero merong mga hakot. Pero dito sa BBM Sara, halos Pampanga po supporters, kaya solid yung suporta nila kay Bongbong Marcos at Sara Duterte, mga ka-idol. Kaya yan, di lang sa pag-iibon yung ginagawa natin, pati sa mga ganap na ganito binablog natin, mga ka-idol. Kaya yan, oh. Diyan pa lang, naghihintay pa lang, ha. Kaya ito, tatanungin natin. Hello po, ma'am, taga saan po kayo? Ayan, taga San Nicolas, Guagua, mga ka-idol. Bali Pampanga na naman. Wala pa tayong nagigitang taga ibang lugar o kaya taga ibang planeta. Ito, nandito tayo, ha. Ito, papakita natin lahat kung sino yung taga Pampanga lahat dito, mga ka-idol. Kasi ako taga Pampanga ko, kaya alam ko na solid BBM yung taga Pampanga, mga ka-idol. Ito, may banner pa, oh. May ano pa,
paraphernalia. Taga saan ka, boss? Orak! Porac, yan, Pampanga yan. Ha? Kaya yan, oh. Ayan yung mga yan, BBM, solid. Oh, hindi ba yan dyan, ha? Nakabono pa kami. Ayan na mga ka-idol, walang bayaran dito kasi talagang solid na nagsusupport sila kay BBM mga ka-idol. Kaya yan, papakita pa natin dito, pupunta pa tayo dito para makita natin. Hello po ma'am, pwede po magtanong, supporters po ba kayo ni BBM? Ayan, taga saan po kayo? Ayan, Bacolor, Pampanga mga ka-idol yan ha. Pampanga yan, pero wala pa tayong nakitang ibang lugar o ibang planeta. Ayun, shoutout daw sa mama niya mga ka-idol, di sumama. At tatanungin ko kayo mga ka-idol, binayaran po ba kayo o talagang pumunta lang? Ayan, pusa sila mga ka-idol, ayan o. Kitang-kita naman, lahat ng, ayan, solid. Parang ako lang, solid din, oh. Wala. Ayan, oh, yan, oh. Ako, walang t-shirt, eh. Kaya talagang pumunta. Pumunta dito talagang magbablog lang tayo para makita natin na talagang solid BBM yung Pampanga, mga ka-idol. Ayan. Yan. Thank you po, ma'am. Thank you. Ito, tatanong pa tayo dito, mga ka-idol. Ito. Hello po, pwede magtanong. Supporters po kayo ni BBM. Ayun, tatanungin ko lang po kayo, taga saan po kayo? Ano po? Ayan, Betis Guagua mga ka-idol. Another Pampanga na naman, supporters po na BBM. Yan mga ka-idol ha. Halos nasa 8 na yun at pagtanungan natin, wala pang taga-ibang lugar. Halos Pampanga po yung nandito sa loob ngayon ng Robinson mga ka-idol. Kaya yan, papakita lang natin. Yan mga supporters ng Uniteam Grand Rally ngayon na gaganapin dito sa Robinson Star Mills, Pampanga mga ka-idol. Ayan, si ma'am oh, talagang solid face mask and then pati sa t-shirt mga ka-idol. May baller pa siya oh, akala nyo hindi ko kita. Kakanta mo yung BBM sa kanya. Eto, kanta mo daw yung BBM. BBM! BBM! Wala, nahihiya mga ka-idol. Ayan, titignan pa natin yung mga solid supporters. Thank you, ma'am. Thank you po. Ngayon, solid BBM. Kaya ito, pupunta pa tayo banda dito, mga ka-idol. Ito. Tatanungin natin. Hello po, pwede magtanong. Supporters po ba kayo ni BBM? Taga saan po kayo? Ayan. Mga ka-idol, another Guagua supporters ni BBM. Ayan, oh, makikita nyo naman. Halos taga Pampanga po lahat. Wala pa tayong nakitang taga ibang lugar o ibang planeta mga ka-idol. Kaya yan, oh. Kitang-kita, solid Pampanga, halos Pampanga. Sa 10 na nakausap na natin ngayon na nandito, halos Pampanga po. Kaya mamaya pag na marami na mga tao doon, tatanungin natin isa-isa mga ka-idol para naman makita natin talagang solid ang Pampanga kay BBM. Kaya yan. Yeah. Kitang-kita mga ka-idol ha. BBM yan, solid. Thank you po ha. Thank you. Yan. Grabe. Ang daming supporters ni BBM. Labas muna tayo dito. Titignan pa natin dito para makapagagilap pa tayo mga ka-idol ha. Yan, nalabas muna tayo dito kasi alam ko meron pa dito na mga iba-ibang lugar dito sa Pampanga. Ano, nagsisipasukan pa mga ka-idol oh. Ito, may street dance pa dito mamaya mag-i-start alauna. Ito po yung stage na gaganapin dito na Grand Rally ng Uniteam Pampanga mga ka-idol. Ayan, kitang-kita oh. Kaya mamaya papasok tayo dyan. Ang dami ng tao dito na nag-aabang. Medyo mainit kaya nagdala tayo ng payong. Bahala na tayo pagpawisan mamaya niyan mga ka-idol. Ayan oh. Talagang pinagandaan yung Grand Rally ni BBM Uniteam mga ka-idol. BBM Sara. Kaya solid Pampanga. Ayan mga ka-idol. Ay ma'am, taga saan po kayo? Ayan, Makabebe, Pampanga. Talagang dumayo pa. Taga Makabebe.
para makapunta sa Grand Rally ni BBM Sara dito sa Robinson, Pampanga mga ka-idol. Ayan, halos lahat taga Pampanga. Di pa tayo napahiya kasi halos Pampanga lahat yung mga napagtanungan natin mga ka-idol. Ayan, oh. Kitang-kita naman. Yan. Kaya mamaya papasok tayo. Hintay lang tayo maya-maya mga ka-idol. Mamayang 1 o'clock mag-start kasi to.